Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Luke. Glory to you, O Lord. Since many have undertaken to compile a narrative of the events that have been fulfilled among us, just as those who were eyewitnesses from the beginning and ministers of the word have handed them down to us, I too have decided, after investigating everything anew, to write it down in an orderly sequence for you, most excellent Theophilus, so that you may realize that certainty of the teachings you have received. Jesus returned to Galilee in the power of the Spirit, and news of him spread throughout the whole region. He taught in their synagogues and was praised by all. He came to Nazareth, where he had grown up, and went according to his custom into the synagogue on the Sabbath day. He stood up to read and was handed the scroll of the prophet Isaiah. He unrolled the scroll and found the passage where it was written, "The Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to bring glad tidings to the poor. He has sent me to proclaim liberty to captives and recovery of sight to the blind, to let the oppressed go free, and to proclaim a year acceptable to the Lord." Now rolling up the scroll, he handed it back to the attendant and sat down, and the eyes of all in the synagogue looked intently at him. He said to them, "Today, this scripture passage is fulfilled in your hearing." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please all be seated for the homily. Brothers and sisters, today we listen to the Word of God taken from the Gospel of Luke and other books of the Bible, especially the first reading from Nehemiah, second reading from the letter of Paul to the Corinthians. And this reminds us of the purpose of the mission of Christ, the purpose of his incarnation until his death and resurrection, the purpose of his coming. And the purpose of his coming is to save us from sin. This is his primary purpose. It's not to feed us. It's not to clothe us. It's not even to heal us. Healing, provision, blessings are only signs of his love. But that's not yet the primary purpose. Meaning to say, kung ang isa ka tawo, higko, ang una mo himuon, tinluan mo siya. Hindi mo anay siya pag pabayuan. Kay kung pabayuan mo, kag higko siya, ano to pulo siya? That's why hugasan mo siya, anay. Tinluan mo siya, anay. Paliguan mo, anay. Matapos gani siya mapaliguan, pwede mo na siya mapakaon, mapabayuan. Pero una gid anay, tinluan. Mga tawo, gusto nila magmanggaranon, pero higko ilakalag. Gusto nila magayo sa lawas, pero padayon sila sa higko sang sala. Gusto nila maglambo ila negosyo pero nagadaya. Ti gusto ninyo ina nga mangayo pa sang bendisyon pero imo ya sala gapadayon. Indi na gusto ang Ginoo. Ang gusto sang Ginoo mapatawad anay imo sala.
kagamo ang pagbendisyon sa imo. Kung kaisa ang pinakamataas nga bendisyon is forgiveness of sins, bisan naputo ka. Kung kaisa ang pinakamataas nga sala, napatawad sala mo. Napatawad ang grasya, pinakataas ka grasya, napatawad sala mo, bisan wala ka nag-ayo. Pero imagine na bala, nag-ayo ka, pero padayon ka sa pagpakasala. Ano tong purpose siya? Kung gusto mo amo na iya, tikad to kaya sa leader sang kalibutan. Kaya ang leader sang kalibutan, wala na gahandong mapatawad sa laamo. Gahandong yang magmangaranon ka kag magnami imo pangabuhi amo ng ilaya. Pero kay Hesus Kristo, hindi amo na. Sulihi pa na. Hatag yan na sa saya second coming. Pero kung ang inyo konsepto kay Kristo, material grace lang, kag indi transformation sang kalag, wala ka, naigo sa iya. That's why nagasunggod ng iban. Yung mga muyo sila, wala yung pamatian sang Dios. Kaya binila, ang ilang pangamuyo lang ang material. Why sila kabalo? Nga ang primary purpose sila, is sign lang na ang material para kay Kristo. Hatag yan na sa plakaadlaw. Pero sign lang na. Kaya ang una yung himuon, tinluan ka. That's why baptism, washing, tubig, nabubo sa bata, transformation. Tinagadto kita sa simbahan to be transformed gradually. Kung malimtan nato ni na, kag material lang ang aton ginapangayo, wala siya na igo. Kay si Kristo, hindi mo savior. Si Kristo, provider mo lang. Ang pagkitanaw mo kay Kristo, provider. Hindi savior. No? Nagkanto si Kristo, hindi siya provider lang. Hindi mo na ang primary purpose. Primary purpose siya, savior. Savior sa ano? Sa sin. That's why, una yung ginaaway, ginakangker, si Satan. Kay si Satan, amo ang nag-attempt sa aton. That's why ang matuntuod naton nga kaaway, siling ni San Pablo, hindi ang tawo, kundi ang spiritual principalities. Tiban nga tawo, wala gapati sina. Nga, wala sala. Wala da. Wala morality, immorality. Wala. Wala. Wala sang kunano da. Sige, hala. Kundiin kaya maglambo da. Isang daya ka. Basta daog. Baida. Na, nag-aamunan ang kalibutan. Pero ang Katoliko, Kristiyano, way gasa na, na. Way ginaya, nag-approve sina. Kagway gasunod sina. Amun ang aton witnessing. Amun man ang aton mission. So una, to conquer Satan. Pero hindi mo pang i-command si Satan. Kay wala ka power kay Satan. Ang himuon mo, pangabayon mo ang Ginoo nga i-command niya si Satan. That's why kinanglan mga muyo ta. Kay kontrata ang spiritual. So wala kita daog sa spiritual, hindi mo siya makita mo. Mabatsyagan mo siya. Pride, anger, lust, avarice, greed. Dira ang power ni Satan. Of course, express man sa mga gera, pride mo, greed mo. Of course, inaway man. Expression na diriya, halin na yun. Diri sila gagera sa heart ko, sa heart mo. Dira ang gera ni Satanas kagsang Diyos. Kung hindi mo madaog diri, magwa na siya sa imo bata, sa asawa mo, sa imo obra. Kaya wala mo siya na-conquer diri. Wala mo siya na-control diri. Magwa siya sa imo words. Magwa siya sa imo relationship. Magawa siya sa imo personal, professional work.
kita mo nagakurap kay wala na control diri. Gailinaway kay ang pride wala na control. Selfishness. Gusto ni Satan kita ang sentro sa kabuhi nato ng aton self. Kag ang tawo naga-revolve sa aton, kita ang center. Pero balas ang una ang earth, abi nila ang earth among center sang universe o sang solar system. Later may Copernican revolution na discover nga hindi gali earth ang center sang solar system, sun. Kag ang earth nagalibot sa sun. Pero kung ang earth abi mo ikmo nang center, kag ang tanan naga-revolve sa earth, do pareho sang self naton nga kita yang center kag naga-revolve ang tanan. Kita ang center, tanan na lang nga tawo palibot kitaya center. No, may conversion, Copernican revolution sa spirituality. Diyos ang center kag naga-libot kita sa sentro nga ina. Pero si Satan gusto ya kuwaon ng Diyos. Parang self gihapon ang center. Imagine na kung ikaw ang center, ako man center, ikaw man to, center man to. O, kung di inaway ta. Pero kung may Diyos nga center, nag-a-adjust kita, one body, different parts. Gusto ni Kristo, ibalik kita sa amon nga konsepto, nga Diyos ang sentro sang kabuhi, iya words, hindi ang tawo. Pero gusto ni Satanas, tawo ang sentro, anthropocentric, hindi theocentric. Tawo ang sentro, ang iya pleasure, ang iya gusto. Hindi na siya mamati sa world. Ah, amo ni akong gusto, ako ni kabuhi. Ti amo ni hambal sang kami. Ah, wala da, ako niya kabuhi. Oh, kundi ikaw sentro. Pero may conversion, Copernican revolution, so to say, kagang Dios ang sentro. Amo na i-conquer ya si Satan by recentering sang aton kabuhi sa Dios, realigning. Amo nang hambal ni Jesus pa, repent. Hinulsul sang sala, be converted. Ano nga conversion? Bayaan mo yung panigarilyo? Bayaan mo? Hindi. Be converted meaning Dios ang sentro, hindi nang self. Kaga mo nang Katoliko, mo nang Kristiyano, aware siya nga ang iya self is not the center, not even his family, God. Sa iya oras, sentro ba lang Dios? Sa 24 hours, Diyos ba lang sentro ya? Baga pangamuyo ba lang siya? O money ang sentro ya? Sa iya talent, ginagamit siya ba lang talent siya to spread the kingdom at least to a certain degree in some way? O wala siya na pasalamat sa Diyos? That's why si Satan gusto niya magdako ang ego, magamay ang Diyos. Ano hambal ni San Juan Bautista? I must decrease so that he must increase. Amo ng spirituality naton. So ipila ng edad niyo? 56 na ko. Di may sentro ang Kristo sa akon o self gihapon. Ikaw 86 na, 92 na. Di nadula na darang self da o nagdako na ginada wala ng Dios. Sa aton parokya, sentro gid man ba lang Dios o kita ang sentro sa kabuhi sang tawo? Kung evaluate naton mga Katoliko, diri sentro gid man ang Dios o hindi? O kamo na makasabat kay dira sa kamo sa pamilya, sa eskwelahan, sa ano? So that's why hindi dayon material blessing kundi realignment sa Dios, transformation, conversion. Masunod lang na, gamasakit ka, pero sentro ang Diyos. Di, lain eh. Nangin successful ka, pero sentro sang kabuhi mo, Diyos. Pugin paggamit mo ang imo abilidad, imo time, talent, sa spread sang kingdom. Pero nagmanggaranon ka, nagdako imo balay, pero wala man Diyos. Di, Kristiyano kasi na, Katoliko kasi na, hindi. Wala ako nag-judge, pero makita mo na, bisan sa akong kabuhi, kundi sentro si Kristo, ti pari ako ni Kristo, kundi siya sentro, kung sentro ka bi kwarta, kung sentro ka bi akong lang kayuhan, self ko, ti pari ko na, pati ka mga pari ako ni Kristo, hindi ka mo magpati eh. Pero makita mo ya, sentro ya si Kristo. Now, ti Father,
kanami isang hambal mo na ang asento si Kristo. Pero hindi na namon kaya. Kaya nagapakigbato kami sa amon self. Correct. In humility, gusto mo mag-love. Pero you can only love as much. That's why ang himuon mo, ngayo ka sang love sang Diyos, tagaan niya ka. Gracia, external grace, spiritual grace, virtues, para ma-fulfill mo ina. Amo nang kinalain sang tao nga may Diyos, kag wala Diyos. Nag-love man sila, pero ultimately ma-realize nila nga kulang gihapon ang ilang love sa poor. Kaya wala sa nag-supply ng additional power ng halin sa Diyos. Pero ang Katoliko-Kristyano, nag-love siya sa poor, kagkulang ang love niya. Anong himuon niya? Humility, nag-asiling, Lord, dagae ko grasya para makalab pagin ako. That's why love, nga related sa faith sa Diyos. Amo ng pagkakatoliko, it's not only loving, it's faith. Because your love is limited. Oh, may bana, asawa ka, abi mo, malabo na forever. Kung ga-love forever na, tani wala na annulment, wala na away, wala na separasyon. Anong kulang da? Kaya gingamit mo lang imo human love. Duha ka mo, of course. Kaya wala sang supernatural love. Ako, may love ako sa tao. Pero kung akong love, maugtas man ko, hindi man kuya ka, kundi mangayo ko love sang Diyos. Power sang Diyos, gracia sang Diyos, sa sakramento, sa misa, sa prayer life, sa devotions, sa rosary, amo ng mga signs. Tapos kung may love ka, malove mo ang ibang na tao by the love by which you are loved by God. So nagakompleto siya. Pero ang tao nga wala Diyos, abiya malove yan. Hindi. Sugid lang. Mga leader nga nagamalplangga ta ka mo, servisyuhan ta ka mo, pero wala sa sanang love of Diyos, masugid ka. Hindi mo kaya ah. You promise too much. Pero hindi mo ma-fulfill. Pero ang Katoliko maghamba siya, I love you. Nag-promise siya. Sa kaya niya. Pero why sag-promise too much? Kaya may grasya siya nga pangayoon sa Diyos. Kamu nang gamito niya sa pagigugma sa Diyos. So amuna ang meaning sang aton pagkakatoliko. Si Kristo nag-abot para tudluan kita to conquer Satan. Satan sa diin siya, sa aton heart. Dira. Seven ina sila kabilog na tawag seven capital sins. Palages, pride, avarice, lust, anger, gluttony, envy, sloth. Ara na tanan. Different degrees. Sa ibang taas ang pride. Sa ibang taas ang avarice. Different degrees. Pero dirina sa pari, sa pope, sa bishop, sa inyo tanan. Kita tanan, basta tao. Pero ang tuyo, realign. Decrease. Carry your cross. Deny yourself. Meaning denial, hindi nga bayaan mo imong negosyo. Kundi ibutang mo sa sentro si Kristo. Deny mong self. Di ang self, hindi ang earth ang center. Sun ang center. Munang denial sa ang self. Pero you do not deny the earth itself. Kundi ang concept, ang pamanan, hindi na siya sentro. Hindi ang self ang sentro, kundi ang Diyos. Kakonsentro ang Diyos, sige obra mo, sige ano sa obligasyon. Pero kapangayo ka sang grasya sa Diyos. Kag si Kristo, therefore, is your Savior, Redeemer. Kitagaan niya ka sang grasya, Holy Spirit niya. The Spirit of the Lord is upon me. Kag mahimo mo ina. That's the dynamics ang pagkakatoliko. So improve naton. So hindi lang nagkanto ka sa simbahan, mangayo. Part ina ha, wala ko hambal nga stop ka mo pangayo. Pero may deeper pagid na. Forgiveness of sins, change of life, transformation sa kay Kristo. Muna nagkari siya. Hindi nga luwason lang kita sa linog, kundi i-transform niya kita within. Hindi na mahimo sang parents sa bata. Hindi man na mahimo sang presidente sa iyang constituents. Diyos lang sila makahimo. Kaya ang realm sang politiko, kag sang leader, external. Pero interior, hindi na nila ma-legislate. Iyan na sang Diyos. That's why gusto mo transformation, balik ka sa Diyos. Kaya ang Holy Spirit, iya mo nag-transform. Transformation sa gwa, ti gobyerno eh, simbahan eh.
Pero transformation within, sa diin dira gauna ang away sang Satanas, ni Satanas kay Dios, iya na sang Dios. Kuha ang Dios, hindi ka matransform. Nagadako si Satanas, then express siya. Anger, war, corruption. Gagawa na siya. That's why diri pa lang gina-conquer. Because Jesus is our Savior against Satan and against ourselves. Kaya ang self is not the center anymore. God is the center of our life. Kaya nagalibot kita, kaya nagarevolve kita dira. So God bless you, spiritually first. And of course, material, kaya diripitas kalibutan. Pandayon pangayo. Prusugpon naman. Lord, give us this day our daily bread, ha? Please, Lord. Hindi ka mag-stop da. Sugpon niya mo lang mo dayon. And forgive us our sins also. Sugpunan mo na. Give us this day our daily bread. And forgive us our sins. Tagai kami sang grasya. Tudloy kami magkambyo. Mabuhina namon sala. Bayaan namon sala. Patawara kami. Tudloy kami. Kaya mo na. Kaya mo ng purpose mo. Forgiveness of sins. Amen.